May kabel anin. Kanya nga rin nakantay nga kaluban. Kung hindi na different. Ay, bubuan din. It's a beautiful day. Just like... Gana tata, di penal-nal pa saya tapos kuskusan lang. My God. It's okay. $50,000, malak ko nag 50,000. Ay, 50 million. Hala, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Huling baraha, bes. Shit. That's all garbage. Even the bugs. Okay. Walang magawa. Long weekend eh. Puro lamang. Balls. Peace. Udang nga eh. Ayan, kompleto na. Yeah. Ano ito? Ano rin dyan? Neta na ito sa ikid. Ano to? Tara na, laman na tayo kasi taggutom tayo. Masaya ka? Siyempre, kahit pa paano, ramon na. Wala naman tayong gagawin kundi lumamon eh. May kabel anin. Kanya nga rin nakantay nga kaluban. Kung hindi na different. Ay, bubuan din. It's a beautiful day. Just like you. It's rainy day. Pwede yung ano, tupas. May mabili na namin ang hat? Wow, nagalit pa ito mangga ni auntie. Yeah. Good job talaga ni auntie. Siyempre, para masaya. Tapos, yan. Saan ako banda? Diyan sa kabila? I don't understand. Me too. Ano bra tayo? Ay, agaramit tayo tisos pagsawsawan tayo. Ano mabili tayo dito eh? Parang hindi ka nag-ano, kinangang si Kuko. Magpuko ako. Pwede na? Tapos natin yung kunti. Baka malusak dito natin. Tubas yung mga main kabel mo natin. Pwede bang ramanan ko muna? Kamu yung kabel. Ramanan mo mga kung anong raman. Anong raman niya?
Why walang raman? Hindi na yun mo yan. Ha, na yun ang natan. No, ibaga na nga maanaan. Tik na yun ang ta. Ira na yun ang ta. Ano dito ka di hush. Bakit ganyan? No! Yes! It's 2 minutes. Hindi matakin. Ako yung Tagalog ko na ma. Bakit? Long weekend. Di ba? Ito yung voice sensors. Yeah. Pinadadjay. Napigsa pa ng yung pam. Oh, I'm sorry. Andahan. Guys, yan ano? Lumamo. Ganun talaga, di ba? Kapit sa akong gamit agahit. Kami na. Nga. Hindi, uwan mo naman na. Welcome sili na ba si Mamaya ako. Welcome to. Saan ako na? Ito na. Nakalimutin siya. Uwa pa yung place mat tayo. Ay, bakit na yun? Nagasa na permit? Oo. Okay. Ano sa kimchi niyan? Cook talaga? Nainig na karoon na. Amo ma imakanta wala raman na itabag. Dami kinagi. Ikaw mo tata kimchi ha. Yung sili na. Oh my God. Kaya mo ka kimchi? Ang na ada. Baka na ada TJ nga Rod. Oo naman na din yung sili. Mix mo tapos dami raman na itabag. Pangimik sakmat. Tintik lang mo. Ano na atat ko man? Wow! Di ba pag sinigang ga? Okay na talaga. Ulam pa natin yan hanggang bukas. Ay, nilalutan. Nilalutan. That's okay. Ano ito yung brown beefs? Maya ba di kita maisin? Patay ka lang. 3 minutes lang kaya timain. Yung namin mais, nakuha ko madapat yan. Day pa na paborit ko ma. Ngayon tayo di burburit. Haan, ako hindi dyan pa yun. Pero, pagod ka yan. Maya. Maya din. Hindi, ano, bilang Kasi,
Tapos may isakbol mo lang. No, sinasadot yan ang pili Yan ha. sinasabi. Pasti talaga. Ladupi dati na luto. Ang napudot siya. Kamjatang kayo to, Joan. Ha? Kamjatang ka sa malangas to. Di ba? Ya? Kamjatang. Kapit na ka naman? Ano yun? Tapos mo lang i-boil mo to. Karne. Dati na Karne tika na. mo na imas niya. Nga buto-buto.